Sakit tayo, sir. Aba, angkat katawa ko, makita mo dyan sir. Di ka mo na magkakata sakit ko. Imuna lang ko, ibakata nga at the stage 4 cancer ko. Awa na po ata. Kasi na po Diyos, nasa natak. Idikalman, nagbisikleta lang, manipot lawag, inggal de Davila, kadwaktaria, at Fiesta iti San Padre Pio. Nagbisikleta kami po. Di may sakit good 2 oras. 35 kilometros. Tinal daw. Tinak dinamag, ibakada ka nung at para si Kinsons disease ko. Tano dete kami nagkik-exercise, kastoy ko dete relok. Tapno, agkutilat na dete, pagbilang ko di steps ko sa tabuda. Kaslat na sakit ko. Awan sakit ko po kasi na po Diyos sa dispensary na po nga mayat at sakit ko, awan sakit ko. Sir, any reaction ta nag-declare ti anak ni Senator Bongbong ni Sandro nga tumaraya kas sa Congressman First District. Kit nasayat mo po no, dadi kalikagom da ken makapudno da agserbi. At ati palagserbi apo ket makita tayo met ti dalan anyamet ti maramid da mabalindat makilangin lakin, makaawatan da tao. Ket no makapudno da nasayat mabalin nalalaing da metapo ngem agidyat la dede di makel kadto ken nakipulpulapol kat tao tamom tirek na tao. Sir, ninamnama jo ka di sir nga palabanan din ni Congresswoman Ria. Ano na? Ninamnama yo sir nga palabanan tayo na Ria. Balali da magbet makita tayo met nga during di 2013 at tignay da nga 5-0 against Ria. Di 2016, 5-0 against Ria sa pinagtaray da ni Ryan Remigio. Di 2016. Di 2019, dito maray ni Ria, nagtaray man ni Ryan Remigio. Kita bayag damit palpalabanan. Sir, at makita yung edge ni Ma'am Ria. Kit ni Ria po, kit namin doon nga nagbukalin. Binutusan yung abukali di 2013, senior provincial board member pa, number 1 dito probinsya. 2016, number 1 man dito yung distrito to yun. Nakainne matawin nga bukalin na po. Nagpresidente pa iti Provincial Board Members League of the Philippines. Ket naka-duwa nga tawin na nasuro ka congresswoman napnong patasin. Sir, nabayag yun ibagbaga nga awan ti plano yung agsublit politika. Dito napasamak sir nga lumaban iti Marcos. At di challenge ka tayo sir. At the challenge, yung nito ka nagsubliha. Ano na po, nanuwing kayo mabalin kat nakaretire ako. Ta imasikmet basit. Ngayon no naskay na paniknikak. Nga awan sakit ko, baka kayat ko. Siyak nakaretire ko na po, dami di kitubingin. So talaga pa na sir, awan ti plano yung agsublit. Awan plano. Oh. Thank you, Dennis. Okay. Pakamo sir, kasi kakailan Ilocos Norte. Ako na po, ituloy tayo basit isuporta kada ni Ria at makita tayo met iti ayat na kaya nakapudno met kasi ito mabunungan namin dito tao ti sa 2000 at di met teraramedik iti assistance to individuals in crisis situations makaalad di national government ibunong na ito. Sir, tumuray ni Apo Bongbong ti kinapresidente, suportaran niyo sir? Kito na po iso ko jore idi malagip di 2016 Jure di pinalabanan da ni Sandro, nag-open bongbonga kata anang aruket nag-gobernador. Jure di 2019, idi pinalabanan nak ni Aimee, sinuportaran ni Aimee. Ket ita po, suportaran tayo ita ngem no talagang laban-laban dito akit adala pa nakagisay-gisay tayo apo ta agbalinak bet nga saan ang nasayat aman no palabanan di anak ko sa kopela suportaran di mang lablaban di anak ko. Iso nga ti may isang leader po, ti obligasyon na, urnusin na umuna ti aribayan na. Antes nga, agkalikagong ka mga idaulot, yung pagilyan. At di mo pa mapagkakapya. Yan ta mismo nga unig ti alad mo, kasanong nga sikat mga idaulot yung pagilyan. Lastly sir, awan ti kong tabi, sir nga, agsarin at ti Marcos ken pa rin niya sir. Detail mo po, at at dadigakat da, ket siyak, sindada anak meta po awamet ko kasigod ada pa nagkakapya may atak betlat.